What's up YouTube? Welcome sa unang episode ng ating restoration. Ang una nga nating i-restore ay itong Nike Air Force 1 Mid Triple White. Without further beginning ado, let's go! Sa first step natin, yung mga kailangan ay yung old toothbrush, hair developer, tsaka yung cling wrap. I-apply lang natin yung hair developer dito sa ating midsole na papaputiin natin, tapos babalutan natin ng cling wrap and then itatapat natin siya sa haring araw. Yan, ingatan nyo lang na malagyan yung balat nyo ng hair developer kasi nakakasunog talaga siya ng balat. Yan, simulan natin, lagyan natin. Let's go! Pagkatapos natin siyang malagyan ng hair developer at mabalutan ng cling wrap, tatapat natin siya sa araw ng 30 minutes. Pagkatapos ng 30 minutes, lilinisin ulit natin siya, tapos babalutan ulit ng hair developer at ng cling wrap, tapos itatapat ulit natin sa araw. Mahaba yung proseso, kailangan ng pasensyang sobrang haba. At ito na nga ang ating resulta sa napakahabang paghihintay. Napaputi na natin yung midsole. Kaya lang may mga yellow pa siya. Ng konting-konti lang naman pero hindi niya na talaga kinaya. Ang kailangan na lang ay, ang best solution doon is repainting. So let's go!